Masaya ang naging kwentuhan ng tatlo, ngunit biglang nag-iba ang hangin sa paligid. Dahan-dahan inalis ni Marvin ang pagkakahawak ng tatay ni Angelica. Halatang kinakabahan, ngunit may tapang sa kanyang mga mata. Marahan siyang lumapit kay Angelica at nang magtatitigan sila, tila ba tumigil ang oras. Pareho sila nga pangiti, ngunit sa likod ng mga ngiting iyon ay may halong kaba at pananabik. Ngunit hindi nagtagal, tumilim ang tingin ng tatay ni Angelica, matalim at seryoso para pang binabasa ang kaluluwa ni Marvin. Dahan-dahang siyang pumagitna, mahigpit na humawak sa balikat ni Marvin at tila sinasabi, "Sandali lang bata, hindi pa kita kilala." "Angelica, tay, please, hindi naman ganun si Marvin." Tahimik ang paligid. Ramdam ni Marvin ang bigat ng mga salita ng tatay ni Angelica. Ngunit hindi siya umatras. Humarap siya ng diretso, matatag, at may paggalang. Tumigil ang tatay ni Angelica sa paghawak sa balikat ni Marvin. Tila nagulag sa katapangan ng binata. Ang tensyon ay napalitan na isang tahimik na pag-unawa, ngunit nanatili ang bigat na eksena. "Tatay naman, tumabi lang naman ako kay Marvin. Boyfriend ko naman siya." Oo nga, tay. Ganun lang talaga kami ni Angelica. Sweetie pie. May pa-sweetie pie ka pa. Gunggong, basta maglayo muna kayo, baka kung saan pa mauwi yan. Si tatay naman, sweet lang talaga kami ni Marvin. Arte-arte mo, hinayupag ka. Diyan ka lang sa gilid, baka kung saan pa mauwi ang talandian mo. Si tatay naman, ano po ibig mong sabihin? Hindi po mangyayari yun nasa isip mo kasi maaga pa. Mamaya pa bingbanganday. Ano ka mo, hinayupag ka, ibabalibag kita, pauwi sa inyo. "Tatay, huwag mong gawin yan." At doon humantong ang pag-uusap ng tatlo. Biglang nadulas ang salita ni Marvin at sa hindi inaasahang pagkakataon, kumulo ang dugo ng tatay ni Angelica. Sa isang igla, mahigpit siyang pinalipag paronda sa kanila. "Angelica, tay, tama na." Halos mapatili si Angelica. Nagmamadaling luwapit kay Marvin. Hawak-hawak ang braso nito. Ramdam ni Marvin ang kirot, pero mas matindi ang bigat ng sitwasyon.